Dar, pwede lang abo. Dar. Tapusa ako, Dar. Hindi tayo. At dito. May anak yung ano. Diyan o. Lain ka na, Dar. Ha? Ay, lain ka na. Isa ka. Nangyayak na yung anak. Ning. Ning. Ay, bakit na? Maning. Yan na. Ning. Hindi ko kaya ikuting na. Kuting. Ito na po yung mga manak niya. Cute. Tcharam! Dua lang. Itong pinta lang kayo niya mo to. Videoan ko lang pa. For dark na. Yan. Nakakakit na. Ay, cute. Orange siya pang tayo. Pag binagat ang box. What?